Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, quick and easy tutorial lang kung paano ko ginagawa yung kilay ko. Alam kong ang tagal na nung huli kong upload. Naging busy lang talaga ako lately. And i-share ko kung ano yung pinagkakabisihan ko soon. Pag okay na, i-share ko kung ano yun. For now, quick and easy tutorial lang kung paano ko ginagawa yung kilay ko. And pinakita ko last time kung ano yung gamit kong pangkilay. Nawala na yung ano niya, yung print niya. So ano siya, Maybelline Eye Studio Brow Define and Fill Duo. Ano siya, ang shade ko is soft brown. Ilalagay ko sa description box yung link. So yung isang side niya is ganito. Ganito na lang pala kakunti ito. Kailangan ko na bumili. So ayan, ganyan siya. A wax pencil. And then yung kabila is para siyang foam. Ganyan. Filling powder siya. So, let's start. Ayan. So, nilagyan ko na ng moisturizer, sunblock, and foundation, and concealer yung mukha ko. Pinakita ko naman na siya dun sa previous video ko. So, magsa-start na ako magkilay. Yung kilay ko, ako lang nag-aahit nito. Binabawasan ko lang yung ilalim, and then konti yung ibabaw. Ito yung gamit kong pang-ahit. Ayan. Hindi ko maalala kung saan ko siya binili. Kung sa Amazon ba or sa Walmart. Basta may mga ganito rin naman sa Watsons, ganyan. So, itong pencil, una ko siyang nilalagay sa gitna. So, bali, dun ako sa gitna nagsa-start mag-line. So, ang ginagawa ko is nag-outline muna ako nung shape nung kilay. Line sa baba and line sa taas. So, ganito ko siya ginagawa. So, sa baba muna, and then sa taas. So, ayan, meron na akong outline. Yung kabilang side naman yung gagamitin ko. So, ito lang din yung gamit ko dito sa part na to. Babalik ako ulit sa pencil. Dadagdagan ko lang yung ilalim para maging maganda pa yung shape niya. And then, gumagamit ako ng cotton buds para lang malinis yung gilid. So, okay na tong side na to. Gagawin ko yung katulad din dun sa kabilang side. Lalagyan ko na ng brow mascara yung kilay ko. So, pinakita ko na siya sa previous vlog ko na ang gamit ko is yung NYX Tinted Brow Mascara. Lalagyan natin ng brow mascara para nasa isang gawi lang yung direksyon ng kilay. Tatapusin ko na lang muna tong ayos ko and I will be back. So, okay na. Satisfied na ako sa ginawa kong kilay. Sabi nga nila, eyebrows are not twins, they are sisters. So, okay lang kung hindi siya sobrang parehong-pareho or pantay na pantay. Ayan, ganyan ko lang ginagawa yung kilay ko. Thank you for watching my video and don't forget to like and subscribe to my channel and hit the notification bell para notified kayo sa mga susunod kong videos. So, see you on my next vlog. Bye!